morning guys, this is Michael and welcome to my channel. So guys, I just arrived home and yeah, medyo pagod kasi medyo busy kami kanina sa work. But this time, medyo excited ako kasi dumating na yung binili ko online. I don't know kung itutuloy ko itong unboxing na to. By the way, unboxing to guys ha. May binili na ako online pero I don't know, medyo I feel awkward pero itutuloy ko na siguro to. Bumili nga pala ako ng tadaan! Ito guys, Ringlight. So dumating siya kahapon, kagabi actually, doon sa trabaho. Dumating siya, so nireceive ko siya doon. And yes, ito, i-unbox ko siya and ipapakita ko kung okay yung quality. I hope. Kasi ano siya guys, naka-sale siya. Like about 70% off. So, grab ko na yung opportunity na may sale. So, ito, dumating na and i-unbox natin. Okay? So, ito na nga guys, i-unbox natin siya. And yeah, first and foremost, mag-sanitize muna tayo. Kasi hindi natin alam. Well, anyway, so to be continued. Ito, bubuksan ko na. And yes. So, by the way, from yung yung suki ko, noon. So, noon, baka naman. Alam nyo na, ilang beses na akong bumibili sa inyo, baka naman. So, guys, buksan na natin. Excited ako. So, ito yung niya, yung Ringlight. Ayan siya. 26 cm siya guys. Pero unahin muna natin itong yung stand niya. So, itong yung tripod. And we'll see later pag matapos ko na siyang i-unbox. Ita-try natin kung okay yung alam niyo na kung may magbabago ba sa mukha natin. Alright. Ayan. So, ito yung tripod niya. Saan ba ito? Made in what country? Shoes of China! So, ayun nga. Ito yung tripod. Lock. Sana man lang okay naman. Okay. Okay. Yung sa cellphone, may remote siya. Para sa capture ng kung gusto niyo ng kasi okay, normal tripod. Okay. Ito yung tripod niya, guys. Tingnan natin yung kabaan. So, lalak natin. Okay, nag-lock naman siya in fairness. Ayan. So, may tatlong layer siya. First layer, second, and third. Yes, third. So, ilalak natin siya. Ayan. Third one. Isama kayo, please. Ayan. So, ito yung tripod niya, guys. Ayan, as you can see. Lagay ko siya dito para klaro. Ayan. Ito yung tripod niya. Okay. And, yeah. Ito yung remote. And it's a holder ng phone. Nilagay siya sa middle. Pero paano ilagay ito, mano? So, buksan ko na ito, guys. Ring niya. Okay. Wala na siyang laman. Sana madali siyang gamitin. Okay. Saan to siya? And yes, guys, ito siya.
I don't know paano ito gamitin, guys. Okay, so ito ata dito sa loob. Right. Pagin siya. I don't know how to use it. Well, anyway. So, wait. Ito siya. So, ito siya, guys. Ano ko muna, studyhan ko muna kung paano siya pagaganahin. Alright? So, wait. Guys, finally! Wait, sorry guys, kasi nandito na yung kasama ko, medyo awkward. Well, anyway, ito guys, na-assemble ko na siya. Alam ko na kung paano. My God, pasensya na po. Alam niyo naman, first time na magka-ring light. Actually guys, it's my first ring light. And parang kailangan ko na rin, investment for, alam niyo na, for YouTube. Ay, nako. So, ito guys. Ito na yung ilagay sa gitna. And, yes, sana okay siya. Ayan. Ito nga tayo para sa phone. Please, huwag ka nga masira. Ha? Para sa phone. So try natin yung isang phone ko ilagay natin guys. Sensya na po. Ayan. Okay lang. What you think guys? Yan. So to be continue guys, ito try na natin kung mag-work USB port siya. So ito try ko muna saksak ko doon sa laptop. And yeah. At paano wala? Nag-on siya. Oh! It's working guys! Tadaan! Okay ba, Mr. Big? Tingnan natin itong... Well, in fairness guys, satisfied naman ako. In terms of quality, okay siya. Well, yeah, hindi naman siya ganun ka... Alam nyo na. Toxic. Ka-durable kasi made in China. But anyway, overall, from scale of 1 to 10, nasa ano siya? 8 for me. Okay na rin. Pwede na pagtsagaan. So I guess that's it guys. Satisfied naman ako. Kung gusto nyo bumili, check nyo lang yung noon. Kung nandito kayo sa Middle East, mas madali. Actually, Middle East lang siya na ano. I think so, sa? So, baka noon, baka naman. Ilang beses na to. So guys, that's it. And again, this is Michael. Thank you for the subscribe. To those people who already subscribed to my channel, thank you so much. To those who haven't yet, please like, share, and subscribe. And yeah, once again, peace out. I love you.